Sa race din. Eh, dito, meron naman tinda siya dito. Huwag yung kamote mo. Magantay nito. Yun, meron siya. Kamoting kahoy ba yung karyoka na? Ano pala, ito ka kaya ito man. Parehas lang yan, karyoka. Ano ba yung karya? Ano muna natin? Pag-usungan? Saan tayo? Bumili tayo? Sarap? Ulit. May suka siya dito. Hoy? Sarap ng suka dito. Balik tayo? Pagkagas ko balik tayo. Sige, suka. Magkano daw? Kung ano mo, pero masarap siya. Baka meron dyan. Babalik tayo? Oo. Tayo sa shop. Tikman mo muna. Sinasabi ko. Ikot mo. Diba? Masarap, no? Tsaka yung kinakain mo, ang sarap, okay. Gusto ko yung kinakain mo. Kaya, ang pagdalaw na. Okay ba yan? Okay yata yun eh. Ano to yung Karyoka ako magkano? ganda? Ano? Kaya mo maglakad pag dito? Hindi. Ha? Wala na tayo paparadahan doon eh. Ha? Diyan ka na lang gumilid. Gusto ko nga mangyari, paikot. Ay, ayun, may kumalik. Wala siya. Diyan ba? Kay Mano. Gusto mo pang bumili pa ako niya yun o meron? Yung okoy. Oo. Oo. Ito lang, isang bote Oh, lang may bibili ko? Oo.